Sa isang kaldero, ilagay ang langka. Siyempre po, nahugasan na po ito. Ilagay na rin po ang ating mga pampalasa, sibuyas, luya, dahon ng sibuyas, at ang bell pepper. Maglagay po ng paminta, patis, maglagay din po tayo ng kaunting suka. Ilagay na po ang ating pangalawang gata. At ang panghuli, ilagay na po natin ang tanglad. Takpan po ito at hayaan natin ito hanggang sa kumulo. A few moments later. Ayan, kumulo na. Ilagay na po natin ngayon ang ating dilis. At pati na rin po ang ating siling haba. Ihalo po natin ito ng bahagya. Takpan po ulit ito hanggang sa kumulo at maluto ang langka. Kapag kumulo na, ilagay na po natin ang ating kakang gata. Ihalo po natin ito hanggang sa mag-combine ang lahat ng ating mga sangkap. At takpan po ulit ito hanggang sa maluto ang ating gata. 1 minute later. So ayan, luto na po ang ating ginataang langka! Oh my God! Wow! Kain na po tayo!